So some of these were passed on by word of mouth until they reached the hands of some publishers or printers who took interest in printing the manuscript of the ancient Filipino. Siyempre, meron tayong mga ninuno, meron tayong mga lola, lolo, or mga grandparents natin wherein they are the ones who are passing the story sa kanilang mga anak, sa kanilang mga apo kapag nagyaganon na. So, ito rin, nasasabi natin na medyo nag-iiba-iba nga yung kwento. Siyempre, pinapasa-pasa lamang ito, pero yung moral or yung lesson, yung aral, gintong aral, ayan, hindi pa rin nagbabago. Yun pa rin yun. Maiba man yung characters, maiba man yung settings. Pero once you heard it from someone and then narinig mo ulit sa iba, tapos na-figure out mo, medyo parang iba yung characters, pero same lang yung plot nila, same lang yung flow, yung daloy ng kwento, yung conflicts. Alam mo na agad na yun din yung kwento na iyon dahil hindi nagbabago yung moral ng ating story. So, after that, nung naipasa na yon sa ating mga ninuno hanggang sa nag-boom na yung technology, nagkaroon na ng bagong discoveries, may ng typewriters, so yon may mga, may mga famous people tayo na malaki ang contribution sa ating literature dahil sila yung mga nag-compile at nagsama-sama ng ating mga literature na ginawa ng ating mga pre-Spanish peoples. Ayan. One of the great people na nag-contribute sa ating literature is nandito si Father Jose Maria Pavon. So, ang kanyang contribution ay yung Las Antiguas Leyendas de la Isla de Negros. So, yun yung kinompile niya. So, makikita nyo dito, the Povedano manuscript of 1572. Imagine, 1572 pa siya. And then, nagamit siya as a proof, living proof na meron pang mga compilation ng ating kasaysayan. Ayan. So, although attempts have been made to compile these folk narratives by such collectors as Father Jose Maria Pavon or the Antiguas Leyendas de la Isla de Negros during the Spanish period. So, hirap na hirap si Father Jose Maria Pavon na pagsama-samahin or pagcompilin yung mga literatures na naitago niya mula sa kanyang mga kakilala noong panahon pang yon dahil nga napakahigpit ng panunmuno ng ating mga Spaniards kung saan ay sinasabi nila na works of the devil yung mga iyon. Dahil gawa-gawa ng demonyo or ng evil yung mga works nila due to the chants, to the phrasing of non-Catholic related. Ayan. So kasi nag-base sila sa religion. More on religious people kasi yung ating mga Spaniards kaya ganoon yung perspective nila towards those myths and legends. So, nandito naman si Fay-Cooper Cole. Ang kanyang contribution sa ating literature, pinag-compile niya, ito yung Traditions of Tinguian. Tinguian noong 1915. So, meron siyang book dyan. Nakikita niyo ito si Fay-Cooper Cole. Yan, nakikita niyo sa ating laser pointer. Namuhay siya noong 1881 to 1961. Ayan, ito yung kanyang compilation ng mga folk tales or ng mga narratives sa pre-Spanish period. Next, we have Mable Cook Cole. Ang kanyang contribution is Philippine folk tales noong 1916. So, feeling ko, may connection si Fay-Cooper Cole at si Mable Cook Cole. Ayan. So, ito yung sa kanya, Philippine folk tales. Ayan, sa kanya. Kay Mabel Cole Cook. Next, we have the Dean S. Fansler. Siya yung nag-compile ng Filipino popular tales noong 1920. So, ito siya, si Dean S. Fansler. And then, ito yung kanyang ginawa, yung Filipino popular tales. Wherein, maraming mga folk tales na yung mababasa dito na ngayon ay na-improve at na-enhance ng ibang mga translators in order for us to get the lesson smoothly and more
efficiency. Ayan. So, during the early part of the American regime, ayan. So, during the American regime pala ito, na-compile ni Dean S. Fansler. So, ayan, medyo kasi nag-overlap yung ating mga periods of time. So, kanina, nasabi natin na, sa mga nakarang lecture video pala, nasabi natin na dumating na si Ferdinand Magellan, pero pre-Spanish pa lang. So, yon parang nagkakaroon tayo ng pahapyaw pa lang dito sa ating next na period, which is the Spanish colonization na. So, ngayon sa pre-Spanish period pa lang, everything is wala pang nananakop. Yon parang, parang ito yung, siguro yung part nito, ito na yung dumating na yung mga Spanish siguro, yung nasa part tayo na to. Kasi, di ba parang sinunog na kasi yung mga, may sumunog na dun sa mga inscriptions and whatsoever. So, yon meron nang nakakitang mga mananakop. Hmm. And some Filipino and American anthropologists and folklorists in more recent times, many of the theme still remain in the memory of the folk, uncollected and unwritten. So, napakarami pa ring literatures na folk narratives, legend, myths, parables, fables, sayings, maxims, riddles, palaisipan, and many, many, many more. Ayan. So, nasinunog ng ating mga Spaniards. Pero hindi lamang doon talo yung ating mga pre-Spanish period. Siyempre, meron din naman silang oral tradition, yun yung sinabi natin. So, kinukwento na lang nila yung mga ginawa nila, yung creativity nila sa kanilang literature, sa kanilang mga anak, sa kanilang mga apo. Kasi nga, once na makakita pa ang mga Spaniards ng new evidence na gumagawa ka ng something work of the evil na tinatawag nating mga Spaniard, ng ating mga Spaniards ay may possibility na malintikan ka or maparusahan ka, magkaroon ka ng punishment as a consequence sa paglabag na ikaw pa rin ay nananatili dun sa ganoong tradition. Okay, so, what's up mga kokote? So, this will be our last part of our part number 10. So, sa ating susunod na, sa susunod nating part, it will be the turn of explaining the different kinds of mythology in our country. So, meron tayo dito mga myths, legends, folk tales. I think meron kasama rin yung kwentong bayan. Ayan, yung mga yon, marami tayong maki-encounter na mga stories na narinig nyo na siguro noong elementary kayo or junior high school. So, bibigyan natin yun ng mga summaries and gist at yun nga, flashback na rin sa inyong junior high school and grade school years. Ayan. So, it's me again, Kuya Jen. Thank you very much for listening. If you have heard something misinformation or may na-misinterpret kayo, kindly comment it down below and it is highly encouraged and appreciated yung mga comments sa inyong pamumunan ninyo. Just be careful and still respect the speakers. We have na meron tayo dito sa ating kwaderno. So, first of all, nandito si Ate Mariel na gumagawa ng ating science series, si Kuya Michael sa algebra series, si Ate Liberty sa ating English series, we have Kuya Kyle para sa ating Filipino grade 9, and ako yung gumagawa ng ating Ibong Adar na series, Florante at Laura, Filipino grade 1, complete na yon, and then now, I am starting to finish this 21st century literature in the Philippines and the world, and meron tayong upcoming speakers na sina Kuya Neil na mag-discuss ng disciplines in the applied social science series din yon, and then we have Miss Irene. Siya ay isang professional licensed teacher na siya ng math grade 7 and 8, and then i-continue niya yung nasimulan kong business math sa grade 11 or senior high school. Ayan. So, meron ng 7 speakers as of the moment yung Quadernos, and we are hoping for more mag-contribute dito, and we are willing to share our knowledge because we're believing that learning is the name of our game. So, see you next time. God bless you all. Stay safe and God bless you. Bye.